Ayan, magandang araw muli mga ka-drawing master. Ayan. Tuturo po natin ngayon kung paano magpalit ng timer. Bali, ang problema ng washing machine na to, isa lang yung ikot niya. Forward lang, wala siyang reverse. Kasi pagka ganun ng ikot ng washing, isang ikot lang siya. Ang problema po natin doon, yung sa timer. Ito po yung timer niya. Ito, tinatawag na timer. Although na gumagana nga siya, kaya lang ang problema niya, iisa lang yung ikot. Dapat yan magpo-forward, magre-reverse. Bakit hindi siya nag-forward reverse? Ibig sabihin yung timer po natin isira. Yun po ang kailangan natin palitan. Yun po i-replace po natin. Panoorin po natin kung paano po magpalit ng timer. Papakita ko po sa inyo. Nakaposition yung pagtanggal ng 3 wire, ganoon din dun sa pagkakabit. Kung paano yung tinanggal, ganoon din yung pagkakabit para hindi kayo malito. Ngayon sa pinalit po rack natin ngayon is pareho silang timer. Same brand sila. Hindi ka kasi ko dyan, kaya ito na rin kinabit ko. Ngayon, kung paano yung tinanggal, ganoon din yung pagkakabit. Bali po isa sira na ito yung po.
reverse na po yung washing machine po natin. Galing yan. Ayan po mga tracking master, nakapakita po natin na nag forward reverse na po siya nung nagpalit po tayo ng timer. Saka po lang po siya nag forward reverse. Tatandaan nyo po lagi, kanina ginawa ko po, paano nyo po tinanggal yung timer na 3 wire, ganun din nyo po ibabalik kung magpapalit po kayo ng timer para hindi po kayo malito. Huwag nyo po kakalimutan nyo na sana may natutunan naman kayo kay Tracking Master. Maraming salamat sa inyo lahat. Marami pa tayong tuturo. Antayin lang po tayo. Ayan po siya. Pogi nito. Bye bye.